Magandang araw sa inyo mga kahabi, welcome back to our channel, and for today's video, magbibigay ako sa inyo ng update sa akin, sa loft, dun sa mga ibon natin, at pati na rin dun sa raffle dahil medyo matagal tayo nawala. So, yun, tara, na-miss ko kayo. So for almost 2 months na hindi ako nakapag-upload ng videos natin, or more than a month yata mga kahabi. Bali may mga nadagdag tayong ibon, meron din mga nawala dahil may mga namatay tayong ibon dahil nagkasakit na nakaraan. Nasa 3 na yata, tapos 2 may sakit ngayon. So, ayun. So far, controlled pa rin naman. Hindi naman siya yung ganun ka-worse compared dun sa mga nakaraan taon. 12 seconds later. Gaya nga ng sabi ko mga kahabi, medyo matagal tayong hindi nakapag-vlog. Tapos, marami na rin nangyari dito sa loft. Sa akin, tumaba lang naman ako after nung magkasakit ako. So, ngayon, piliting ko bumalik dun sa dati kong katawan, maging fit ulit, at the same time healthy. Medyo nakapagpahinga kasi tayo na matagal-tagal, kaya medyo lumubo tayo. Sa mga ibon naman mga kahabi, ayun, sa ngayon, preparation ko for show next week, November 30 sa Pampanga tayo sa PNPA President's Cup. So, yung makakapunta, punta kayo dun mga kahabi, kita-kita tayo dun. Tapos, after a week nun, meron namang NFFP Breeders' Cup sa Pampanga rin yun. Sa Rayo ba yun or sa Rio? Parang open area naman yun. Yung sa PNPA, sa ano yun eh? San Fernando City Hall yata yun or what? Parang ganun. Basta sa along intersection lang yun. Ini-invite ko kayo mga kahabi kung hindi man kayo mag-entry doon, or kung gusto nyo lang pumasyal, manood. For sure, mag-enjoy kayo doon at makikita nyo yung mga iba-ibang ibon. Makikita nyo rin yung mga ibon ko doon, tsaka ako na rin. So, yun, kita-kita tayo doon. By the way, mga kahabi, gusto kong magpasalamat doon sa mga nagme-message, nagpi-PM, tsaka nagko-comment dito sa mga previous videos natin kung kumusta na ako, tsaka kung kailan yung latest update ko. Same with sa raffle, marami nagtatanong. So, eto, magbibigay din ako ng update ng call sa raffle. Pero para doon sa mga nangmusta sa akin na may sakit ako, maraming salamat mga kahabi. Especially si Mac. Ayun. Para naman doon mga kahabi sa hindi pa nakalike doon sa Facebook page natin, kasi doon daily ako nag-update. Mas madalas ako nagpo-post doon. Search nyo lang si Garahe Philippines. Tapos makikita nyo yung logo ng YouTube channel natin tsaka yung Facebook page. Parehas lang naman. So doon, usap-usap tayo doon, kwentuhan. Tapos nagsishare ako madalas doon ng mga pictures tsaka videos ng ibon natin tsaka yung mga tips na rin. For almost 2 months ako hindi nakapag-update mga kabi para doon sa mga nagkasakit, kasi change weather tayo ngayon. Normal yung mga salmonella, canker, tsaka yung mga going light ngayon. So, nagkaroon ako ng issue na namatay na isang dahil sa canker, meron akong isang dahil sa salmonella. Tapos yung kahapon lang, yung Oriental Roller ko na direct import, 5 years old na Dan Almond siya, namatay siya. Nung nakita ko siya, talagang puro sipon yung lumabas, yung sipon niya sa lalamunan. So tingin ko nag-clog talaga yon. Kaya importante yung declogging natin kasama sa flushing program natin yon. Tingin ko nag-clog siya kaya hindi na makahinga, tapos yun yung naging cause ng pinamatay niya. So yun. So sa loft hindi pa tayo nakakapag-upgrade kasi hindi pa tapos yung usap dun sa lote na lilipatan natin. Pero hopefully by next month makapag-start na tayo magbakod para makalipat na rin tayo ng mga loft, kasi gusto ko sama-sama na lang din sila. At the same time, ang performing birds ko, hindi ko sila napapalipad dito. Yung mga racing, nahihirapan ako. So yun, abangan nyo yun mga kahabi. Medyo malaki-laki yung project natin doon at kailangan din natin ng medyo malaki-laking funds. So may mga ibon tayong ipapabid or i-for sale. So yun, abangan nyo. Tapos dun sa raffle natin mga kahabi, unahin ko na yung rare color racing siguro. Tapos isunod ko na yung magandang bloodline natin ng racing pigeon na wild type. For today's video mga kahabi, update lang sana yung gagawin ko, pero gusto nyo ba makita yung ibon na ipaparaffle natin? So pwedeng ipakita ko na rin ngayon. Mamaya, bago ko yan yung video, ipapakita ko, tapos isasabihin ko kung anong bloodline siya, tsaka kung kanino galing. So, pero before anything else mga kabi,
Sobrang nagpapasalamat talaga ako doon sa mga namumusta sa akin nung mga time na nawawala ako sa YouTube. Tapos doon sa mga co-hobbies natin na tuloy-tuloy yung suporta hanggang sa Facebook page natin. Maraming salamat. Especially Bro Mac. Ayun. So, sana magkita tayo sa November 30. Meron ako yung bibigay sa yung magandang regalo. So, ayun. Sa video na ito mga kabi, puro update lang ang gagawin ko, ang sasabihin ko sa inyo. So, last week, nagluto ako ng 16 eggs yata yon. So, yung iba fertile, pero galing dun sa ibang hindi naman natin kailangan pang i-breed ngayon. Tapos yung iba, mga itlog busog lang, yung mga infertile na dahil sa ganda lang ng kondisyon, napapaitlog sila. So, naluto na natin yon. Tapos may mga ilang YBs ako na napalabas, siguro nasa 3 breeders na yung binbreed ko na nakapagpalabas ng maganda at maayos, kaya lang yung iba may mismark. So, kailangan sinupin natin yon, tapos mag-adjust tayo sa breeding. Though, hindi pa naman talaga ito yung start ng breeding season ko kasi usually talaga December to May ako nagbe-breed. Minsan umaabot ng hanggang June. So, ngayon, still preparation pa rin tayo. Tapos mga kabi, para sa mga interesado sa mga fancy pigeon, racing pigeon, rare color racing pigeon, tsaka sa performing birds, in-encourage ko kayo na aralin or alamin kung anong breed yung mga yun. At the same time, kung ano yung kailangan nila, kung paano alagaan. Kasi gusto kong share kung paano ako nag-enjoy sa kanila. At the same time, meron akong mga pang-out din na ibon. So, if you're interested, visit our Facebook page, Garahe Philippines. Meron doon yung mga foundation breeders ko mismo, mga quality na, may mga show type, meron mga breeding materials, meron din mga rare coloration na hindi ko lang kailangan or hindi ko lang priority ngayon kaya nilalabas ko. At the same time, kailangan natin ng funds para doon sa lilipatan natin yung loft. So, yun yung isang project ko, maiayos na natin yun. Tapos, mailipat lahat doon. Tapos mga kabi, meron ako nakita sa Facebook na isang pigeon vlogger na nagpapabidyata ng mga ibon for a cause. So, nakakatawa yun. So, if ever man mga kabi na may nangangailangan ng funds or what, pwede rin natin gawin yun. Pwede natin share through social media para mas marami ma-reach natin doon. At the same time, mas malaki yung chance na makatulong tayo doon, especially sa mga co-hobbies natin na nangangailangan. A few inches later. So ngayon mga kabi, ipapakita ko sa inyo yung isang ibon na piniprepare ko sana for show, kaso hindi umabot. So ipapakita ko sa inyo at tapos sasabihin ko na rin kung bakit hindi siya pwedeng show. So tara. Ayan. So ito mga kabi. Isang Indian fantail na cock. Indigo cock. Pin-repair ko siya for almost 3 months na. Sadly, mukhang hindi aabot dun sa show kasi yung tails niya, nakita ko na kailangan palang i-treatment. Ayan. Kasi parang split siya dito. Balance naman siya kaso parang split. Tapos hindi rin naging maganda yung tubo dahil nagkaroon tayo ng twisted. Ito, dalawing twisted dito. So, I think kailangan siyang i-treatment. Ngayon, kung hindi natin siya madaan sa treatment, malamang for breeding na lang to kasi napakaganda na size niya, ganda ng features niya na iba. So, kailangan na natin i-paras dito is yung magandang tail setting talaga. So, even yung mops, ayan, ready na talaga siya for show. Medyo nasisinagi na siya ng araw. Ayan. So, sayang. Kasi ready na sana siya for show. Ang tails niya, merong markings dito sa dulo, yung tinatawag nila na ribbon tail, pero faded naman to. So, yung kulay niya na parang grayish, epekto ng pagka-indigo niya. Ayan. So, within that month siguro, kapag hindi ko siya na-show by January, tapos ganito pa rin yung condition na tail niya, siguro for breeding na rin to. Kasi almost, I think almost a year na yata to. Ayan. Tapos, luckily nakakuha rin tayo ng possible na pang pair na dito na maganda ang tail setting. So,
ito pa lang sa tingin ko yung hindi ko ma-i-show sa by next week. Ayan. Ayan ang fan tail nito. Ayan ang fan tail. The rest nung pin-repair ko is mukhang okay naman sila. Tapos sakto yung pag-force mold ko na tapos na sila ngayon at ready na sila. So yun, balik ko lang. A few moments later. Ito naman mga kabi, yung isang English long face tumbler mat natin. Ayan. Andalusian color. Isa rin to sa mga dadali natin by next week. So ito pinapakita ko sa inyo mga kabi para lang makita niyo yung condition nila ngayon at kung ano may magiging changes this week. So malamang hindi sila madadala kung magmumult pa rin. Pero ito kakatapos lang nito. Tsaka may konti pang pagmumult dito. Konting linis na lang ito mga kabi, pwede na ito. Even yung max niya. Ayan. What the head? Ayan. Ayan siya mga kabi. Tapos mga kabi, ito naman yung isang Modern Oriental free natin. Ito si AC Multiple Show winner ko. Ayan. So ready na rin to for show by next week. Ayan siya. Reduce blacklist yung color niya. Ayan. So looks like ready na rin siya for show. So sana may isa lang natin. Kaso meron na nag-inquire sa akin pero hindi pa naman siya naka-reserve dahil hindi pa naman nagda-down yun. Mukhang kukuhanin na sa akin to. So, if ever nakukuhanin niya sa November 30, tingin ko siya na yung mag-i-entry nito. Ayan. Para ma-experience niya na rin makasali sa show agad. Itong ganitong kulay mga kabi, napaka-rare na rin ito ngayon. Napaka-rare nito ngayon sa moth dahil marami ako nakikitang reduce pero as in totally reduce siya unlike ito, ayan kahit na reduce siya, kitang kita yung lacing niya ayan medyo na ano tayo ng araw ayan medyo mainit na kasi mga kami. Pala ng mukha, tinututok-tutok ko pa. Tapos mga kabi, ito naman yung ipaparaffle natin. Ito yung rare color na ipaparaffle natin. Roybal line. Bali, na-breed ko to galing sa mismong breeder ko. Ayan. So, not sure kung nakikita niyo yung kulay. Napakagandang ibon nito. Ang parents nito mga kabi is Andalusian na galing sa opal spread tsaka sa indigo. Tapos yung tatay niya naman is yung almond ko na malaki. So MMF si Banda din to. Pero hindi naman natin nilalaro to. Siguro by next year makapaglaro na tayo ng race proper talaga sa lilipatan natin. Papamili natin yung ibon. Para sa mechanics ng next raffle natin mga kabi, panoorin nyo yung nakalink na video dito sa description. Doon nyo makikita kung ano yung dapat nyo gawin para makasali sa raffle. So, ayan. Tapos ipopost ko rin doon sa Facebook page. Dapat nakalike na kayo sa page para updated din kayo sa Garahe Philippines Facebook page natin. Ipopost ko doon yung mechanics para mas madali nyo magawa. So yun, by next Sunday, ito yung iraraffle natin. Ayan. After nung show, ipaparaffle na natin. Or siguro, gawin ko Friday before the show para kung malapit lang sa Pampanga yung mabubunot, yung mananalo, makukuha niya na rin by Saturday kasabay nung kukuha ng ibang ibon natin.
Tapos nakakatawa kasi si Bro Raymond, yung nanalo dun sa first gift bird raffle natin. Kinumusta ko siya na nakaraan, nire-ready na rin daw nila for breeding yung ibon. So, yun. Nakakatawa kasi naalagaan talaga. Tapos, maayos yung pag-aalaga. Tapos, mukhang nag-i-enjoy si Bro Raymond sa ibon na nakuha sa atin. So yun lang muna ngayon mga kabi, maraming salamat sa pagsuporta sa channel natin sa Garage Philippines. Pati na rin sa mga nangumusta sa akin ng mga time na wala tayong uploads, maraming salamat. Next time shoutout ko kayo sa isa, next vlog siguro natin. Para naman sa mga viewers natin na gusto magpa-shoutout, please comment down below. Tapos next video i-shoutout na lang natin. So maraming salamat mga kabi, see you in my next video. Keep safe and God bless.